Tatry ko lang ito siya. Pwede ko siya magamit. Ayun, nag-live na. Tatry ko na din. Dito nga ako magla-live sa maliwanag. Para mas clear. Try my best. Hello. Huwag kayong maingay. Tulog pa ako! Bibi, huwag kayong maingay. Nag-live ako. Hello. Try ko lang to kung pwede siya. Ayun, pwede pala siya magamit eh. Try ko din. Ayun, pwede pala siya Hello! Sige, ate. Sinilalive ko? Mas blacker. Nitry ko kung pwede ko magamit yung yung camera F5. Sabihin niya. Tapos na yan, ate. Wala ka rin mo ito dito. Makabalad ka na sa. Ganyan pala na di gamitin. Ang linaw, ang clear. Ano gusto ko mga pakulan mo? Hello sa inyo. Ito kung pakulan ko naman. Okay? Aliko! Magdada sa tao maglaro niya. Pwede pala siya magamit. Ang laki pa ng camera. Ha? Pertiga ka ni? Yang Siap. Siap. Oh, dapat mo diyan. Siap. Sige mo. Tayo pasok na. Ada pa ba ni tayo? Tipan mo na. Okay? Sige.
Aray, Hello. Gulo ka na? Magkawag na. Pulis to, huwag yung kilos lang sama. Hindi, Thank you sa patamsak. Nakatanggal na ako. Pulis to. I-try ko lang na pwede pala siya i-live. Ito ang boss niya? Ito na nagapunti. Ayun. Ma? Sakon. Ito mo. Kino ko ma? May load kayo, bawas naman, patamsak. Men. Ah! Ha? Wait lang. Na-charge ko muna. I-ano ko lang muna. Sabi Okay lang pala.
Drip Gang Jiken. Hello, thank you for coming. Jackie. Sana'y ingatan mo siya. Mamaya na, huwag kang dito. Hindi nanonood ko yan eh. Pinapanood ko yan. Yan mo lang muna. Tinanggal mo ba? Oh, yeah? Bakit kayo na dito sa signal? Sa cellphone ko yan, ang lakas eh. Ang ginamit ko nga ilad yung cellphone mo. I'm back. I'm back. Maganda rin pala to gamitin na camera F. Ito yung hindi na ng wifi ko. Nasa YouTube ko. Maraming tao dito. Ang ingay-ingay, mayroon ko ba sa cellphone siguro yan?
Hindi. Hindi. Yung parang sa ringtone niya ng cellphone. Bakit wala naman maingay dito? Hindi, ulitin mo. Yan mo ulit, tas ulitin mo. Iikan mo muna. Tao na. Gano'n na yung mag-type. Ano ito binatang? Hinihingi ng ano? Ng ibon ni kuya mo. Paano ba yan sabihan mo nga si kuya mo gusto kung paano matanggal yun. Yung mga ibon niya. Nanagat siya? Oo na. Paano ba yun? Pwede ba hintay lang? Tamad tinitingnan ako. Hello. Hello kapatid. Nitry ko lang itong camera F live. Maayos lang pala gamitin siya. Okay lang po. Biglang muna ako ha, busy pa, trabaho. Hihi. Ganda ang linaw ng live mo kapatid. Ganda ang linaw ng live mo kapatid.
Oo nga, nitry ko. Hindi na kasi ako makapag-live doon sa sa StreamYard. Ewan ko ba kung bakit. Kaya dito na muna, itry ko ito. Maganda ba siya? Oo nga, nakikita ko din ang linaw. Salamat sa pagbisita sa live ko. Oo, ang linaw. Oo nga eh. Maganda pala ito gamitin. Ang linaw niya. Din sana ako mag-live sa puno ng mangga. I-try ko muna dito. Sabi ko, maayos naman sa gamitin. Sana ba yung mga supporters natin dyan? Jen, ito na lang mo na itambay ko at magtatrabaho na ako. Kapatid, silent ribbon muna mo. Okay po. Thumbs up numero 4, kapatid. Numero 4, wala bang numero 5? Thank you. Numero 4. Sana ba yung iba? Labas, labas. Naboring ako. Gusto ko nang kausap. Geraldine Channel. Hi, host. Tamsakdan. Gabi. Nicolana Vlog TV. Shout out ng bonggang bongga. Salamat sa pagbisita. Nitry ko na yung sinabi mo sa akin. Ang ganda pala. Bonggang bongga.
pumunta ako sa live mo, tapos sabi ko, itatamsak kita. Mga 10 minutes naman ako bago ako umalis. Tapos sabi ko, itry ko nga yung sinabi nito na i-live. Oh, di ba maganda, baby. Madali lang siya gamitin. Oo nga, madali lang talaga. Salamat! Diyan pa isda naman dyan. Lagyan kita ng ano mo, ng jacket mo para makababa ka ng, pababa lang muna ako ng ano, link, isa-isa lang muna. Dikitan mo yan si ano, si Regine. Si Regine. Ano din yan? Kuan siya. Regine TV. Dikitan mo na siya. Lagyan kita ng jacket. Ayan, nalagyan na kita. Bebe, maingay din background mo. Ha, may ibon ata din. Meron nga eh. Mayroon. Ginamit ko kasi na ililag yung cellphone ng anak ko. Parang mayroong nagtitext sa kanya. Ang ingay. Tahimik na sila, be. Ang ingay nga eh. Ayan, bonggang-bongga. May pa-jacket ka na. Gandang hapon, host. Nagka-signal pa lang. Okay, Just Curious. Thank you for coming. Tamsak dan. Maraming salamat sa patamsak. Hindi yung mga isda mo, baby, mga tahimik. Oo nga eh. Shout out Ate Jerry Lee. Mangisda na kayo dyan. Wala pang isdain, kunti pala. Oo nga eh. Oo nga po, din na kayo nakalive. Ngayon lang ako nakapag-live kasi ayaw ako dun payagan sa ano, sa shout out sa 6 million viewers. Hindi ayaw na paramdam. Hindi na ako pwede dun mag-live sa ano, sa StreamYard. Shout out sa 6 million na viewers mo, bebe. Ayaw magparamdam. Nahihiya siguro. Pag kayo mahiya, labas kayo dyan. Oo nga, di pa. Shout out sa 6 million viewers. Nawawala ako ng net kanina. Globe gamit ko. Malakas din daw yung globe eh. Pero kung di ako maglo-load kasi sa ano, yung minsan lang na nag-brand out. Yun. Akin na nga muna. Ano bang niloload mo? Di tayo makaisda nito, bebe. Oo nga eh.
Walang mga tao. Globe minsan smart. Ano bang niloload mo dyan? Ako hindi ako Nasa kagubatan ako. Nasa kagubatan ako. Ang daming ibon. Legit bahos ang ibon at nandyan. Oo, legit yan. Araw-araw ko yan kasama. May mga birdie na akong kasama. Stay at home, stay at home. Stay at home talaga. Bawal tayo lumabas. Mika Lozano, hi sa'yo. Jane, mga anggan, biji lang. Pa-sounds nga ako. Kung may gusto makipagkaibigan, yung Regine TV ko ang bigyan nila host. Okay, just kung gusto mo si Jen, ang bigyan mo ng dikitan mo si Regine TV, Genuine Channel, dyan ka pa ba? Bigyan kita ng jacket, Regine TV, para makababa ka ng link. Para bigyan kita ng jacket mo. Wait lang. Kaya nalagyan na kita ng jacket, baba ka ng link mo.
Di ako makauna host kasi napalo ako ni Lolo. Bakit? Bakit ka napalo? Paunahin ko na lang sila, sure naman ako na magbabalik, diba? Oo. Unahin ko na lang sila, sure naman na babalik ako, diba? Oo, legit naman po yan si Just Curious with Jin TV. Ako pasalamat ako kasi hindi naman ako na ano yung nag-ano ako. Nasobrahan sa pangingisda kaninang madaling araw. Ganon, anong last month pala, ganon din ako. Mas marami pa daw yung dumikit sa akin. Ang dami mo siguro minisda Dapat pala hindi ka makasobra sa pangingisda. Kasi mapapalo ka. Baby, somebody's station. Host Regine TV, thank you sa pa-BG-BG Thank you so much. Dapat kasi mga 50 a day lang ang isdaan yung mga kapatid. Huwag lumampas. Nakaka-grade 5 lang kanina. Ganon din ako nung isa, yung bago mag 2 months ako. Sige ko lang, isda lang ako ng isda. Tapos pagdating ko ng sa gabi, marami sa akin pumunta. Hindi ko na mabalikan. Wow, naka-grade 5 na siya. Sunod sa grade 6 ka na. Ganun pala dapat. 50 a day lang ang isdaan nyo mga kapatid. Ganun po ba yun? Sige, salamat sa ako rin, hindi ko rin alam yan. Salamat sa patip. Ganun din. Ako hindi na muna ngayon. Binabalikan ko muna yung mga pumunta sa akin. Kaya, ganun na muna ginagawa ko. Busy. Okay lang po.
Kahit na busy pero nakapunta pa rin. Jean. Linaw ate, oo. Parito kasi ako sa labas. Doon sana ako sa may puno ng mangga para kita yung mga bunga. Mainit kasi doon eh. Nood lang ako kay may work. Okay. Salamat sa pagtambay-tambay. Lagay ka nga ng picture mo. Gas nagkaanga. Araw ng linggo ate. Dami gawa. Oo nga eh. Buti na lang kami dito. Wala masyado pang bisita. Kasi bawal pa dito sa amin yan. Lockdown pa kami. Hindi ka, Ki. Puro na dito tadi. Dami ko hugasan ate. Ako nga di pa nakapaghugas. Hugas lang ako maya-maya konti. Naka 3,000 na ako. 1,000 ano na lang. Ano na lang kaliit ang kailangan. Malaki pa yun. Mika, dapat nag-day off ka. Punta ka dito sa akin. Dalhin mo yung isa mong cellphone. Eh, di wag tabangan. Thank you sa nakatambay dyan na 4 million viewers.
Kapagod na. Oo nga. Boring pa. Kaya naghanap ako ng kausap. Boring na. Naghanap ako ng kausap. Boring. Tapos wala naman po. Okay lang. Uy, nasagot ko mo. Bakasyon. Konti na lang play mo. 24. Oo. Konti na lang. Lagi naman ako ate nood video. Oo, araw-arawin mo noorin yung mga video ko. Kahit hindi naman magaganda. Kagabi nga ate hanggang 11 ako. Very good. Sige, panoorin mo lang. Ayaw mo rin ba magkaroon ng ng channel sa YouTube? Ayaw ko te, tulong lang to sa'yo. Okay, sige. Ikaw na lang ata nandyan. Hindi pa ako nakapaghugas ng kinay na ng amo ko. Maya konti. Nitry ko lang talaga itong camera FI live. Maganda naman pala siya. Sobrang linaw na. Ayan na naman. Maingay na naman. Oh, meron naman nakatambay lang. Okay lang kahit pa paano. Nanonood pa din kahit paano. Malinaw ba ako yun sa cellphone mo? Ha? Malinaw ba ako yun sa cellphone mo? Yes. Okay. Out na po ako. Humihina na ulit. Signal ko. Ikot-ikot lang dito. Sige lang. Thank you sa pagpunta. Thank you for coming. Just curious. Hugas lang ako ng plato.
Paano may tanggal yung ano? Maribo ko? Ano ito, boy? Ma? Asan yung download dito? Bakit? Nabura ko yung ML. Ba't mo binura? Hmm. Puros kasi mga bulaklak. Bakit dyan kasi ka ano nung gagawin mo? Ang kulit eh. Sabi, nura ko na lang. Bakit ida-download mo pa? Ano? Binura mo na pala eh. Ayan ah. Meron lang dyan nakatambay na 4 million. Thank you sa patambay. Hintay lang ako ng kausap. Sarap ano? Andyan lang si Ma'am Jane. Pa-BG lang. Thank you po sa panunood. Swimming. Oo nga. Uwi na tayo sa Bicol at mag-swimming tayo doon. Wala tayong masakyan eh. Kaya bawal tayo umuwi.
pagkatapos ng lockdown. Oo. Uuwi din nga ni kami. Doon kami habang wala pang pasukan. Doon muna magtambay. Tapos pagbalik na lang dito, yun, mapasok kami. It's time to sing. Salamat sa nanonood dyan. Thank you, thank you, thank you. Sa 4 million viewers ko na nandyan. It's time away. The dreams of freedom can be seen alone. Jay, tapos ka na? Hindi pa nga ni. Kawin ka lang sa akin. O, pupuntahan ko sana si Buhay Pinoy Official Vlog. Hindi niya alam na may live ako. Ay. Antok na ako. Inside, change the way you want me. Shadow, shadow. Natutulog na. Mamaya konti. Mamaya. Mamaya tutulog ako. Babasa-basa lang ako ng libro. Pa-BG lang po si Ma'am Jen. Diyan lang po siya.
Salamat ate sa patambay, ate Jen. Nakakapagod na tapos wala pa ipon. Puro padala. Ganun talaga. Ganun talaga ang buhay. Puro trabaho. Tapos walang ipon. Kapagod talaga. Pero kailangan mo tiyaga. Oo naman. Lahat naman tayo nagtsatsaga rin. Tababa ang sweldo. Okay na yun. At least meron tayong inihintay buwanan. Masaya na tayo doon. Meron din naman ako dito sa trabaho ko. Tiyaga na lang. Tiyaga pag may time. Anong oras na? Mag-alas 2. Tiyagaan mo na lang yung sa trabaho mo. At least meron ka dyan. Nine years na tayo dito, wala pa rin ano. Ganun din naman ako. Matagal ka na rin ba yun sa trabaho mo? Ano lang ito, hindi paano yung wifi? Six years na ate. Hindi naman tumataas ang sahod. Ano? Ang sahod, G. Alam, hindi tumataas ang sahod mo. Tagal mo na rin pala dyan, 6 years na. Antok na tuloy ako.
Mabait naman sila. Yun na lang yung importante doon. Mabait yung mga amo mo. Oo, pati mga anak nila mababait. O, yun naman pala eh. Hmm. Mag-end na ako ng 2. Naantok ako. Mag-end ako ng 2. Nandyan pa rin si Ma'am Jen. Nakabidji lang. Maya na to. Naantok na ako. Buka ka lang. Ito. Hello, thumbs up Dan. Thank you for thumbs up mo.
May bye na ako, host. Ingat po palagi. Okay, thank you po. Thank you sa pagtambay. Bye-bye na ako. Sunod po palagi kapatid. Thank you. Grabe. Sus. Wala mo, no? Kata makulog. Wala pa ka. Dito muna tayo tabi kay ate. Ko kay Bathala. Thank you sa 4 million. Sama kami sa iyo. Sinong kasama mo?
Ay, bihip pala. Thank you sa Cormelio na andyan, nakatambay. Drip Gang Jakim, hello. Thank you sa nandyan nakatambay. Mag-e na din ako maya-maya, alas 2 na.